Ay, hello guys. May galing ng probinsya sila kuya. Nag-uwi sila ng mga shell. Ang sarap nito. Niluto na nila. Galing ako ng trabaho. So, ito yung nadatnan kong ulam. Sarap. Ito siya guys. Nag-uulam ba kayo niyan? Ayan. Sari-sari siya. Ayan. Finish! Yung to. Hindi siya masyadong makita. Ayan. Ate, Ayan. ate puti yan. Ayan. Guys, kakain na tayo ng shell. Tapos kumuha ako ng ng tinik ng lukban. Yan, kakain tayo. So, yun. Kakain na tayo. Ito siya. Alam niyo yan? Ang tawag sa amin dito ay titi-titi ata. Ayun kasi siya, mukha siyang titi. Kagagaling ko lang guys sa trabaho. So, galing ng probinsya sila kuya dumating. Ayan ang ulam ko. Ayan, sarap. Ang sarap ng sabaw. So yun, gagamitin natin yung tinik. Ito naman siya. Alam nyo ito, alam ko eh. Inutusok yan. Ang lambot naman ng pantusok ko. Yan! Ang sarap. Tapos tatanggalin natin yung pakit. Sarap. Ming! Ayos nga! Nakukagawa mo yung pusa sa akin. Sarap. Kasi ito pa yung isang shell. Yan. Ay, kita niyo yung ba yung laman? Yan, yung laman. Kung siya tutusokin kasi open naman siya. Tapos to, alam niyo ba to? Ito yung may balahibo. Ito yung tawag natin dito. Ang tawag natin dito ay tahong. Tinutusok ko pa. Ayan. Sarap. Sarap. Matakaw talaga ako dito. Ito mo na may itsura niya. Ayan. Oh. Bahal na kayo kung anong itawag niya dyan. Oh. Sarap. Yum. Panggabi ako guys. Kaya masarap sa atin. Dami-tama yung sabaw. Hindi ko nagagamit yung kutsara. Mas masarap kung magkamay. Kumain. Kuya, kain! Talaga. Sisi. Sisi. Pag kinukuha, yun ata yung kinukuha pag dun sa amin, yung nasirit siya, parang naihi na gano'n pag inihawi mo yung buhangin. Yun ata yun. Ay, yung matanggal. Malambot yung pantusok ko, guys. Malambot. Ako mas matigas.
Sayang. Hindi. Kuha ko mas matigas mamaya na pang sundot. Kukuha talaga ako. Yan na guys. Kumuha ko na mas malaki. Tapos mas matigas pati. Para makuha natin. Wow! Ang dali na niya natanggal. Wink. Hap. Mapait-pait. Ito masarap. Sarap. May speaker pala dyan yung laga na yan? Bluetooth. Sa kubo-kubo ako guys, kumakain. Labas ng bahay. Ang harap. Ang balahibo pa. Sa probinsya ito kinuha sa Kasiguran, Aurora. Kasiguran, Aurora. Bandang Balera. And the province. Oh, Kasiguran. Kasiguran, Aurora. Sarap. Kuya, kunin mo nga yung kanin pa dun. Ha? Alin? Sa ibabaw ng lagay ng plato. Ay! Sarap. Mapait-pait, pero ang sarap. Mapait-pait. Alam niyo to, shell na to. Yan, may laman na. Pasensya na kayo guys, ganyan ko talaga ako kumain. Yan talaga pagsabit sa ulam. Ngayon na naman lang ulit kasi nakatikim nito. Last ay 2014. Ang sarap. Eating shells. Bakit? Ang sarap Sarap nga. sa rin po si Pugita, yung malaki. Bakit meron? Kayong pugita nakuha pa. Wala nga. Yung nga, so, namin sa daw nakaulam. Oh, ang sarap nun. Pugitang malaki. Kinilaw. Oo, kinilaw. Wow. Pag nakauwi ako. Andiyan pa si Tita Marian? Ang sarap.
Mm. Mix na pala tong kinuha ninyo. Alan-alan. Ang tawag dito? Alan-alan. Mm. Sa kusang na lang. Alan-alan. Tapos ito, Sugisog. sugisog daw. Sugi. Sugisog. Sugisog. Kung hindi ba nasa yan? Yep. So, ayun guys. Thank you for watching. May small bookbang. Simpleng buhay. Bye! Thank you! Sugisog.